What's up mga lods? Welcome again sa aking YouTube channel. So kung nababasa nyo yung description natin, ang topic natin ngayon is about the whistle sa ating tambucho, no? Siguro naman na nagsasawa na rin yung iba sa inyo sa stock na tambucho natin, yung tunog. So meron akong naisip na DIY na na whistle para magtunog whistle yung ating tambucho. So madali lang yun guys. So mapakita ko sa inyo kung ano yun katapos ng intro na to. So yung mga lods, ito ang ating stock pipe. Ayan ang ating stock pipe. Never po kinalkal, original po yan. Talagang stock. So, tingnan natin yung tunog. So, ayan ang tunog ng ating stock pipe mga lods. Revolusyon natin. So yan nga, narinig nyo na yung tunog ng ating stock pipe. So papakita ko naman sa inyo kung ano yung aking ginawang DIY na whistle. So ito lang yan guys. So itong bilog na to, gawa lang to sa tubo. So hinulma lang natin yan na parang pabilog siya. Ginawan din natin siya ng ng ito. Tubo rin ito sa dulo niya. Ayan, tubo rin yan. Tapos binutasan natin. Diyan natin ilulusot yung ating lock. So yung loob nito nga mga lods, ano lang siya, yung para bilog na, di ko alam tawag dito eh. Siguro nakita naman na kayo nito sa ayan, para siyang, di ko alam tawag yan, bilog na bakal. Ginawa ko lang, winelding ko lang siya sa tubo. Sakto yan, nakatapat sa tambucho natin. So tara, ikabit natin. 1 minute 37 seconds later. So ayan, kung mapapansin nyo, meron akong nilagay na butas dyan. Binutasan ko yung exhaust natin, maliit. Ayan, maliit lang, sakto lang sa Ayan. Bali ang mangyayari dyan, ganito ang itsura nyan. Ganyan ang magiging itsura. Ayan. So hindi na yan bibigay pag in-screw na natin kasi nakapit talaga siya. So tara, ikabit natin. Meanwhile, so yan lods, nakabit na natin, no? Ito lang yung lock nya. Yan lang yung lock nya. Maliit lang. Isa lang yung lock natin. Tapos yung bilog na bakal nakatapat mismo doon sa tambucho sa labas. Ayan, so kaya yung tsura niya pag malayuan, para siyang tip, tip. So kaya yung tsura niya pag malayuan, para siya, para lang siyang tip sa tambucho natin. Ayan. Ayan, matibay naman siya kasi nakatornilyo siya. So kahit anong lakas ng hangin ng baga ng tambucho, hindi yan matatanggal. Gawa ng lock dito sa ilalim. Okay, tara, sound check natin.
So yun nga no, napakinggan nyo na yung tunog. So yun lang, maiba lang yung tunog ng tambutya natin. Yun yung naisip natin, nakakasawa din naman yung stock. So kung magsawa ka na, tanggalin mo lang naman yung tornilyo na lock, pwede mo lang ilagay ulit sa stock na tunog natin. So kung gusto mo naman na may pasipol-sipol ng unti, ikabit lang natin yun. So plug and play lang siya, anytime na gusto natin tanggalin, ikabit, pwede. So mas ma-appreciate natin yung tunog nun pag mabilis yung tunog natin, lalo na pag mag-minor, kasi maririnig talaga yung sipol niya pag nag-minor yung motor. So yun lang mga lod, share ko lang yung ginawa ko, no? So ayun lang yung vlog natin. Guys, I want to be out. Hi guys. Hi guys. Bago ko ba sa mag-subscribe na at hi guys. Doon ka na sa right. Tingin dito. Sa mukha niyo kita. Cellphone. Dito sa may butas. Hi guys.